So ayun po ano, what's up sa inyo mga kamoto. So, ngayong araw, kakabit natin yung bracket ng Mio Gear 125. So, ito yung box niya, no. Pang Mio ay 125 siya. Pwede siya sa Mio Gear daw. Bruh. So, ito yun, Eagle bracket. For Mio ay 125 at pwede rin siya sa Mio Gear S125. So, ngayon, ngayon, pumunta tayo ngayon sa DIY at bibili tayo ng pangbaklas sa tornilyo. Yan. Pangbaklas dyan. Kakabit natin ito mamaya. So, tara, packing ready? Let's fucking do this. Let's go. Welcome to Gear Mobile. Please like and subscribe. DIY mga kamoto. So, park lang natin dito sa malapit para kitang-kita makita. Oh, shit. So, dito na tayo sa loob ng DIY. Kasama natin si Sir. Vlogger din siya. Ano yung channel niya, Sir? Hindi na kasi active yun eh. Hindi active. Hindi na active sir. Pero Michael Korea. Michael Korea. Hanapin ko na lang, Sir, tapos i-plagay ko na lang. Okay, sir. So, naghanap kami ng size ng pangtanggal. Yung ungrab doon sir, no? Ungrab. Papalitan ko kasi talalagyan ko ng top box. Hanapan ko lang sir. Sige. Sige. Tetesting naman para sigurado. Yan, parang ganyan. Yan, sir. Try natin sir. Sige. Ba't tinigil mo, sir? Sayang. Tinigil mo? Lang sana sir, maisip na konti. Ay. Nung yun, nag-umpisa ko ng pandemic. Mga Sticker, may sticker na kayo sir. meron. Ito sir, doon. Sakto. Tsaka yung sir, dito yung pang-con ko sa top box, yung ganitong tornilyo. May allen rings na ako eh. Pero yung ganitong size, wala kasi akong tools eh. Ngayon lang ako mag-ano. Pero sir, yung ganitong size. Kasi din ako. 12 din? 12 din. Ay, sakto. Di na kailangan. Okay, yun na rin pala. Nice. Ito lang sir. Yun na lang. Sir. Sticker, sir. Ay. Sir. Shout out kay sir. Thank you. Shout out. Shout out, sir. Ay, sticker po, ma'am. Sa vlog ko. Thank you. Sa ma'am. Ay, sir. Shout out kila, sir. Shout out. Ay. Ayan. May pa-shout out kayo, sir? Wala. Shoutout pala kay Rochelle. Hello. Thank you. Ilan na lang sir. Okay na. Thank you. Yeah. So, ito na yan. Ito lang yan. Ito rin yung pang bracket pala. Size 12 daw. So, nabili na natin yung kailangan nating bilhin. So, swerte no, yung size nung yung size nung pangtanggal nung tornilyo, yun din yung size nung sa sa panglagay sa bracket.
So, ano lang, 120 lang yon sa DIY. Shoutout nga pala sa mga empleyado ng DIY, no? So, ayan, tara na. Boom, so dito na tayo sa tayo sa bahay. At excited na akong baklasin. Baklasin na natin agad. Parang ulan na naman eh. Hi Tia. Hi ka sa camera. Ayun. Hello. Ha? Oh, nagpa-vlog. Oh. So, baklasin na natin agad. Oh. Yun, ang galing. It's packing. Remove this tournicles. Tournicles ang tournicles. Ayan. Ang dali. Uy, ang basa. Ito natin dyan. Oh. Ay, medyo maigpit to ah. So ito nga pala, price niya 120. Binili natin sa DIY. Ayan, sa Micro 10, 12, tsaka 14. Lilimit, ano ba yan? MM, hindi ko alam, basta MM. Mami. Ayan. Nice. Ay, mali. Ito pala. So, excited magbaklas eh. Ayan. Nabalik din natin ito. Uy, gagi. Oh no! Ito nga siya. Uy, gagi. Higpit. Minimal. Hindi ka higpit. Aray. Higpit. Aray. Gago! Hindi na masira to. Tignan guys. Ano ba ito? Ayun. The packing tournicles pa. So packing tight. Ha? Ayan. Pangatlong tournicles. Packing tight na. Kailangan ganito. Ayan po. Mo. Ay. Ops, tama na. Masama nagkikipag-away. Higpit. Ito na yan. Pasok tayo sa loob. Kunin na natin ang eagle bracket. SG. Boom. So yun, nandito na yung eagle bracket natin, mga kamoto. Ayan, tanggal na natin yung yung original bracket niya. So bago natin ito ikabit, punasan muna natin ng konti. So yan, tignan natin. Pumasya pa. Ayun o. Kasya ba? Ayun o. Gagi, kasya. So lagyan na natin yung mga tournicles. A few moments later. Yun lang. Parang bitin ng konti. Saglit lang. So, ayan no. Medyo bitin siya ng konti, no? Pero hindi siya magkasya kanina. Pero pwede namang hilain. Pwedeng binatin ng konti yan. Mabibinat yan. Yun. So pwede. Kala ko hindi siya kakasya eh. Ayan. Kakabit ko na yung dalawang natitira. Let's fucking go. Hi Kapi ah. Hi. Ayun. So may assistant ako dito. Kinukwentuhan niya ako. Ano yung kinukwento mo, Pia? Wala. Mag-subscribe lang kayo sa channel ni Tito para dyan. Yun. Thank you. Yan. Tuloy na natin.
So ayan siya mga kamoto. Pero hindi ko pa may gamit, ang hirap. Kailangan kasing mag-isa lang kasi ako. Kailangan hilain, ganyan, tapos lagay yung tornilyo. Inuna ko yung doon, hindi naman magkasya dito sa likod. So, dapat unahin sa likod. Mapiya. Ayan. Mahirap. Ayun. Sa wakas. Tada! Kita na lang. So, tagal namin ginawa. Tagal namin ginawa ng assistant ko, si Pia. Pinagpawisan na kaming dalawa. Pinagpawisan ka ba? Hindi. Siya yung tagabot ng tournicles. So, ayan. So, dito na matatapos yung vlog natin sa pagkabit ng tornilyo. Tornilyo to. Pahirapan kasi magkabit ng tornilyo eh. So, yun, yung bracket, eagle bracket, Mio i125. Ayan o, kasya naman eh. Mambun na. Shit, mambun na. Bye-bye. Mambun na yung tricycle. Lalagyan ko na yung tricycle. So, ayan siya guys. So, ayan siya. O, diba? Pero lalagay ko na yung cover niya kasi wala na. Let's pack it, do this. Let's go.